Naagong tata. Uy! Asa gusto na mamalaga sa top. Kana, mag-ubya na karon. Pero na-issue lang. Bahala tong nag-issue. Ang importante, mga tota. Arya! Na-issue. Ang sama itong sakyan. Sino to? Sino to? Dili ni maninda og Ajinomoto, photo og photo. Sino ka? Ha? Nagsabi dito ka na sinuka. Mangita kang sinuka diri wa mi nag-inom. Luod. Iyo. Sagutin mo ang tanong ko. Dino to? Ajinomoto? Guro kay Kuto. Wala na si Kuto. Parasad. Oh. Umayos ka. Hinatanong kita ng maayos. Sagutin mo ako ng maayos. Sino to? Pinsan nas nuto. Pinsan nas nuto. Basig katurang killer des unahan. Amot din sa Valentin. Ano ang mo na garo? Natay apakasik karon ni buang nga mura kang nagbuan. Focus lang. Kaya sagad. Naabutin mo. Si Mako sa buang. Hindi ako si Maka. Kailangan mo na ito siya. Kailangan mo na ito. Saan tayo nga? Saragutin. Saragutin. Sa hotel. Ato, Valentin. Ang nalangkot pa ba Si Valentin? Valentin anggat. Ito lang na tayo mo. Tutugyan di ba niyo da? Dali ako. Kaya lasing ko na napapit duwang imsay. Istot ay. Alas 6 na siguro na Hindi mo ako sasagutin ng maayos. Amo, ito ni mo si Valentin mo. Umayag-umayag ka. Ako ng maayos. Sa hotel daw. Hindi, uy. Kaya ako may pangutan-on mo nananggot pa ba Valentin? Ato sila ha. Saan ang taong ko, uy? Sanggot. Ukay. Ay, basin ang pasabot ani niya. Sanggutin ko no. Sa hotel mo na Ay. siya. Unsa na yung gipangita. Di ako sanggutin ako, singguton ako patitin. Kana. Uy! Di na ka makatouch ani. Never been touched. Never been kissed. Hindi mo ako sasagutin ng maayos. Sino yan? Si Kuyan? Tatay naman si Kuyan. Bad. Cheetah. Bad. Ano ni Kuyan? Si Kuyan. Say! Ay! Dili man eh. Uy, babae kini siya. Dili na siya si Ryan. Ha? Uy, wala dito nagpa-touch ako ang kuan. Yun. Yan ang pinagpalit mo sa akin? Wala sa kung nagpapalit pod. Ano pa, ipalit din mo. Ipalit ko nutika. Isugo ko nutika kung papalit niya. Mambot lang. Ayusin mo ha. Ayusin mo. Tara, uwi tayo. Dili na ko nimo oy. Magbuwag na ta. Endingo na nato mo atong relasyon dre ending atong dili tong pilingan na mo nga. Tira ulo ka ba? Bakit pinagsasaing ba kita? Ako nagsasaing. Nabukulo pa. Mauni ang akong bag-o. So, Niingon siya nga. Ako ang nagsasaging. Hindi nagsasaging. wag kang magsasaging day marami ditong lululubi. Tira ulo ka ba? Uwi na tayo. Huwag mo ako palit dyan. Nasira ko ang ulo. Wala in town. Wa ko magsigig panghilabot og mga babae nga mga sira. Ay, pahon ka kaliwat kag buang. Kalit kag katawa. Mo na makigbuwag kunya kay kalit kag buang. Ano, uy? Natatawa kasi ako sa pinagsasabi niyo. Hindi ko naintindihan. Kaliwat og buang. Buong. Oh. Manang no. Oo, naintindihan. Kita na siya. Ambot lang basin uyuan niya katong Tsahin mo yan? Tsahin mo. oo, tiyanon magina siya sa unara. Tara na, uwi na tayo. Nakapit akong tiyan. Uwi na tayo. Agay, uy. Tara na! Agay. Tara na! Uwi na tayo! Ay, kung gimot ta tara. Tayo, uy. Ha? Tayo god ka to. Saryo! Sabi ko, tara na, Saryo! Dili kaligo mo kuyog mo. Noon sa nara akong bago. Wala kang Buhiin mo ako. Kasi magbubuwag na tayo. Magbubuwag na kami. Gani. Oh, Sige na. Uwi na tayo. wag mo akong gunitan. Dahil Dahil lang sa apoy, Huwag ayaw na mo na tayo. sa akin? buwag na tayo. Hindi tayo kanang sinabot eh. Oh, nakasinabutan Oh. kayo. Tayo na. Ayaw ko. Dito lang. Tayo na. Dito ka lang. Wag mo akong gunitan sabi. Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang. Sige, doon na kayo.